Welcome back to my channel. Ngayon, ang gagawin natin ay maglo-laundry day tayo. Hello mga cats. So ayan guys, binabad muna natin siya kahit 1 hour lang para mawala yung mga bacteria. So guys, gagamit tayo ng washing machine sa ating paglo-laundry. So ito yung ating sabon. Ayan guys. Ayan, dito natin lalagay yung mga damit. Ayan guys. Open na natin siya para malagay natin yung mga damit. Ayan. Lagay natin sa loob. Ayan guys. Ayan guys, nalagay natin yung mga damit. So ito yung lagayan ng sabon. Lagyan natin ng sabon. Ayan yung sabon natin. Ibuhos lang natin dito. Ayan. So nalagyan na natin siya ng sabon. Ayan guys, close na natin ito. Lagay ng sabon. Ayan. So nakaset up na. Press na natin yung power. Then water level 3. So 38 minutes siya. So quick yung press natin. 38 minutes. Then start. Ayan. So guys, pag natuyo na yung damit, tapos na mga washing, pwede na natin siyang isampay after 38 minutes. Ayan guys, magandang araw ngayon. Mabilis matutuyo yung ating mga nilabhan. After 38 minutes, pwede na natin siyang isampay. Mabilis matuyo dahil ang sikat ng araw ngayon. Ayan guys, so tapos na i-washing yung mga damit. Dito tayo magsasampay. Ayan, napaka araw ngayon. Kaya mabilis siyang matutuyo. Ayan guys, ito yung mga damit na galing sa washing machine. So ready na siyang isampay. Ayan guys, yung mga nilaban natin sa washing machine, after 38 minutes, pwede na siyang isampay. Ayan, hintayin na natin siyang matuyo at titiklopin natin. Diba? Napakabilis talaga ng automatic washing machine. So habang naglalaba ka, pwede ka na rin magluto, maglinis ng bahay. Guys, mabilis na lang yung matuyo. Please subscribe. Don't forget to click the bell. Hala, ba't nandyan ka? So guys, please subscribe.